Kapasalamatan ka rin, manok namin kay Puro Tuli Galbagyo, Noemi Reyes and family, Brother Mel Manalang, para kay Malagong Kapaldanan na rin, Makatuki, Teresita Nogoy, Nelson David, Atil sa Blanca Lagwa kay Purgatorio, ikakatapong midang kay Banala Misa, ikakatapong Pari, Parokyo, Padre Emil Pigiaw, talakatamo po at magkabalikan ka, kibalik apang ilan. Kimbalang panahon, dinupuryan ka. Kimbalang panahon, dinusambang ka. Kalendot kauran ka, nawan kaskupan. Ulam mo ginuking puso ko sa lahat. Amen. Hindi no manatili at kayo. At kaya ang Ipag-liputan mo, bakalita pagselebrataya, yung kinatamo ko sitio bilisimas, tinipon kinatamo pong porok, yung Little Baguio. So siya talagang kinatang kasalanan, mayatang kapatawaran king Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi, kaniting, banal, Eucharistia. Ino ikay kabyasnan asiping mo king kabyasnan na lingyato. Ino ikay kabyasnan asiping mo king kabyasnan na lingyato. Kamangmangan mo, Ginoo pakalulod. Ginoo ikayong babi kasalpantayan na natetagan karing taong pipilinan mong maging magliligo karing tao. Kristo pakalulod. Ginoo ikayong magkalog kabyasnan at mamanalastas bang sumulong ting belwan mi king Diyos at ting pamanupad mi king kayang kaburian. Ginoo pakalulod. Diyos may payang tuto pakalulwa na katamo king pangapatawad na rin kasalanan tamo idala na katangan sana tinggi alamanga. Amen. Manalangin tamo. O paming mayupaya Diyos ning tutut ginamon ning ginuming Yeso Kristo iba't king kamatayan papuntang inggil mitmong ligaya anting hari ning meto lelangan ipuklat mo ring pusumi itimawa may mabilo gayato bang magtamasaya king kirang kabayapan ligaya king kirang ustisya at mibigay king kirang lugod isan meta man me sanay mabilog akitawan kang Yesu Kristo manakbo ang mabigay at magari kang be momentong buking ka nga Diyos manggamang king alamanga. Amen. Luklok tamo po. Pamamasang iba king sulat ng San Pablo, karing tao Colosas. Paratira kayong ipanalangin, manibat ketang abalitan ni, in tungkol kaya kayo. Adwan ni ang Diyos, in katmuan ako sanang belwan, tungkol king kayang kaburian, kamberin sa blang kabyasnan, at pamanalastas, ababyen ning Espiritu. Kanito, makapibiyebe kayo, antimonong makananong na kong puring bibiyebe ning Ginoo. At parating makatupad, ketang babye tula kaya. In pamibiyebeyo, mamungang yayaliwang dapat amayap, at dagol ing belwan nyo tungkol king Diyos. Pipasiknangan ko sang emunano king sikanan, amaribatan king maligaya ng kayukayan, ban malyari yung angkarga, king sabla, kambening kapibabatan. Pasalamat kayong litmong tula, pingit pa,
Uling dewa na kayong karapat-dapat, mirakayanan, king sa sadya ng Diyos, king kayarian ng sala, para king kayang balen a pinili. Paglasang linigtas na katamo, king upaya ng karalumduman, at linipat na katamo, king kayarian, ning anak ng pakamalan, ang ipimawa kay katamo, nga nawari, ring kasalanan tamo, ipatawaran lang. In amano ng Ginoo. Pisyag ng Ginoo, ingkayang pamagligtas. Pisyag ng Ginoo, ingkayang tagumpay, ingkayang pamagligtas, karing bansa, pepakilala ng tunay. Ing pangako na timbalayan Israel, naghilingwan, karela, mitmuyang lugod, ampon katapatan. Pisyag ng Ginoo, ingkayang pamagligtas. Ing tagumpay ng Diyos, iitaring sablang tao ninyato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka, o metoyato. Puryan niya, kambening dalit, at kulisa, pintula. Pisyag ng Ginoo, ingkayang pamagligtas. Midalit kayong kapuryan ng king Ginoo, maligpigan kayong lira. Tsupan niyo rin trompeta at tambuli, at kulisak kayong mitmong tula. King Ginoo ay tamo. Pisyag ng Ginoo, ingkayang pamagligtas. Alleluia. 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 Bingkawong tupa, makiramdam la, king siwala ko, nga naning Ginoo. Ati kilala ko la, at tutukila kanako. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kita ang timunin. Masa king maya pabalita, pagpangkang San Lucas. Ligaya kita o Ginoo. Makatalakad siya kanitang minsan ni Jesus king pangmang ning dagat-dagatan ning Nazareth at ning tao penikwanan dang bilapit kaya pang makiramdam king amano ning Diyos. Ikit nung makasadsad king pangpang ding aduang bangka. Sitsad doreti ring manasan panglilisan doreng karelang lambat. Sina kay Jesus king metong kareting bangka, itang kang Simon. At tinawad naman Simon, kikilaw king bagya, king pangpang. Linuklok kay Jesus king bangka at tiruno, ring dakalataw. Kay ba't nang migsalita, sinabi na kang Simon, ilawat may pangbagya king bangka, king malalam, at ibaldugyo rin kay kayong lambat pa kung makarakapasan. Maestro nga nang may kibat Simon, kay bukas na kay kung babaldug lambat, dapat ay kay may karakap na naman. Makanyan man, nung itaya ang utos mo, ibaldug ko lang rin lambat. Bildug na rin lambat, bis na nakarakal day arakap dangasan, at alos masira yung karelang lambat. Inyang sininyalan dala, rin kaya bera ka rin aliwang bangka, pang lumapit la, at sumawag karela, linapit la, at seke dala, rin asan ka rin adwarang bangka. Alos mitsabiya ing bangka, king pangat mo, inyang ikit ng Simon iting mga palyari, siniklaw siya tingarapan ng Jesus at nga na, dumayo ka na ko Ginoo, huling tao kong palpikasala. Si Simon ating kayabi ng nga pamulalala karing kiraklan daring asan na karelang harakap. Makanyan la namang mga pamulala ay Santiago, Juan at anak na si Ibideo.
at benitara kang Simon. Galing Jesus kang Simon, katatakot, malibat ngini, maging magliligo pangaring tao. Kinuyod dala, king mamalaring bangkara, dikwada, king sabla-sabla, at kinukila kang Jesus. Ting maya pabalita, ting kaya katang kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Luglok ka. Sisilin po kaya kayungan, at itigmin kaya katamo kong pamag-BEC Mass, kaya katamo kong Sitio Mass. Ting kaya katamo pamag-misa, ipinayakabot pamag-misa. Nunay iti panagkatsya. Pagkatantala po rin tao, na mipalapit ng Diyos. At kung isang ba na ilalapit kaya kayo, isang ba na po ilalapit kaya kayo. Ting manok na, dito kasabihan, ting pale na lalapit ting manok. Tamo o tintang kasabihan makanyan. Niya po, ting metong kareng trust na rin kaya katang Archdiocese, kaya piningatin tamo kong BEC ampon Sitio Mass na iwalya impong Eucharistia impong isamban niya iti po kaya katandagawan pati tamo managkat tamo para king kasalpantayanan uling dakal na pong tao ngayon linapit ng linawag na king Diyos dakal na ka rin tao ngayon na ila nanebalo ng Diyos. Yan ang kahit po ang ating mamamatay, potang po sisimbayan. Potang kahit po lang masisimbayan. Pero potang matay, labisa ala simba. Kung mga makapakibat ka dito. Ya, iti po pag nakaya. At beto niyang pamanaos nga kaya katamo. Kasantin na ping ibanghelyo tangay ne. Bakit yapin iting ibanghelyo, ting pamanaos kang minum. Kang Simon, si Simon, balo tamo po, manasan niya. Pating Ginoo, mamaw siya, ketang ordinaryo tang karanasan. Naman po mamaws na very spectacular, dadatan ni tingarap mo, at nga na, keta, Sister Lena, ang sandakang maging lektor. Makanyan. Noon ay katang ordinaryo mong gagawan, katang ordinaryo ng pamanaying Sister Lena, kabang manay at sabiana, aw sana na ako ning ginugawa na akong uniform ko, bang makapamasa na ako pintisang ba. Ano kanya Sister Lena ne? Pero dapat mo ita, Sister Lena, matang manay ka. Naman po mamos katang spectacular event na tatanga nakatani nga po ngayon. Doon kitang ordinaryong gagawan tayo. Kaya po ikita mo makanaan ng inawas ng Ginoo ni Simon. Ordinaryo ng gagawan, Aldoldo. Kitang kayang pamanasan. Actually, di sana maling Ginoo kayang sitwasyon ng ya po, disappointed siya. Malungkot siya. Bakit disappointed siya? Kasi kinabukas na yung manasan o talayang ikwagyang metong mangsapsap. Talayang ikwagyang metong manggalunggong. Ako po kaya kung ma-disappoint ka rin tao, little bagyo na pota alatang akwagyang ilan mo para mag-iisip. Hindi katamo kong chapel. Kaya kasanting na ni kapag nasanang JP, magawain ng chapel ay di. Pero metong kapag nasanta mo naman, kaya pilitang dakala rin lubog kaliting chapel ay di ni JP. Amen. Kaya kaliwa mo itang magawain chapel, noon dakala rin lubog kening chapel ay di. Kaya po, itay kapag nasana ng Ginoo At makanano ng inawo si Simon Pedro, ketang libutan na alayang ikwang asan. Bakit yung Ginoo ka rin, ketang lele dagat na rin kay Nazaret.
tanda ng tamo po, anyang mitang panahon, may highways kanita, aliwa po rin dalan na dala ng tampakan niya. Doon rin highway kanita, yapining dagat. Parinlangan po, o na sasakiteng tao. Kaya ita pong lugar ita, metong yung port area na yung Ginu, at saka rin, at Manaral yun. At bakit timpa Manaral na, kailangan ng sake bangka? Iwari at ingadwang makasadsad na bangka ka rin nga na, ting metong kang Simon Pedro, bakit kailangan ng sake bangka para Manaral mo? At pepalaw na yung bagya. Kasi po, uling da kalatao, ala namang microphone na tigamiti. Yung gano'n matin niya pong natural amplifier. Yan ang ating katindagat, gulisak ka, magpeto. Kaya tsaka rin gano'n At yung dagat, bang takalihaking tao, at aliwa mo ta, at yung dagat, bang kanita, na kailangan ng mag-mic, uling, natural amplifier rin gano'n, at damdaman da, rin tao. At kanita, kay ba ng Manaral, nang sinabi na kang Simon, Simon nga na, wala ko may pagyakitay pagka. At kay ba't nga na, inabume, ing lambat. May bintoy Pedro, Liya. May bintoy yan. Lagi po, kapat kumbaga ng Pedro, bakit may bintoy yan? Kasi, imanutos kaya na ano yan? Karpintero. At tuturuning manasan ng karpintero. For example, ingenyero, turuning manopera ng doktor. Aliyan pwede. Tapat yan ng arkitekto yung pasyente. Kaya na sinabing Pedro, tuturo mo ko, karpintero ka, habang ako metong kong season fisherman. Kaya sa akin ganun. At kadawa kita, bakit paparasan mo ko, king libutad ng pali ni Ngaldo? Alang lumulasan, palagay po, ting manasan, ngayon kong makaslagay Ngaldo. Ala! Nulirik manasan lang ng bay, o kaya ganing Ngaldo, itang badalong-dong. Pero kasanting na, kapag kumaba ng Pedro, may mintuwit yung Gino. At bildog na yung kayang lambak at ng milyari. May karakapyang dakal ayasan. At sinabi na pakikikatang Ebanghelyo. Gane aguyod din kayang lambak. Piterak landa tren asan. At iti sisimbolo ng kakatang isambang. Isimbolo ng kakatang Santa Iglesia. Karakal, ayasan, ting dagat. Pero, di takla rin mayatwa. Di takla mo rin isang tupad ting kaburyana ning Gino. Bali po, yung kakamasakit panagkat. Tingapong Gino. Hindi po managkat-keti para tingapong Gino. Yung masakit diling panagkat tingapong Gino. Bapang managkat kang chismisan. Datang rin. Bapang managkat kang manyira. Tuki rin. Ito po itang Bapang managkat kang ating ayuda kita. Datang rin. Datang rin. Pero nga po nito, itaras yung bata mo. Ay, wala akong panahon. Kita nga po ulay nga, be. Wala akong panahon, dakal ko obra. Dahil pasakit, hindi natin ipanagdat nga po Gino Kaya po, si Pedro, inaus na yung Gino bilang meto nga manasan. Kaya lang sinabi na, kikiratang Ebanghelyo, nga na, magumpisangin nga na, patana mo na, magumpisangin nga na, nakamagliligo rin asan, magliligo na naka rin tao.
Kasating na kung kinatang mo munang pamaman sa ating sulat ng San Pablo, Karintao Colosas. Naning sinabi na, karening pinutikeya, panalangin na kayo mana, bangkanita nga na, komi pabren. Panalangin na kayo king Diyos nga na, bangkanita'y maya pabalit ang mitanap kaya kayo, manatili kaya kayo. Bangkanita nga na, di papanalang kayo. Kasating na po ulit kapag nasa ng San Pablo, Karintao Colosas. Agyan kita mo po, kaniting di si Master Raiti, ikinatamo po sa itanang king puso tamo, iyapin itang panalangin. At aliwago itang panalangin, nune ingamano ng gilong, itanang kaning puso tamo. At ingamano ng gilong itanang king puso tamo, hindi gagawan na katangbanalo. Lalong-lalong yan yung panahon ngayon. Nagkaisip-isipan po, makarano takayang Kristiyano ako, hindi ka katapa ang Kristiyano, hindi mo kilog-isa ba? Kaya tamo kapapakit-itiking nga doon ang gagawa. Ali, makanyan. Kaya kinatamong biisi, neto, kaya mayaring ini nga doon, hindi kayo patsisiling ba? Ganun kinatamong biisi nga iti, ating papag-aral, lalong-lalong kinamano ng ginong. Ating kamano ng ginong nga iti, turwana na katamo. Bang maging banal tamo. Kung ang maging banal tamo, kitang ordinaryo tamong gewa, tinggido gawa na katang apostol. Gawa na katang disipul. Ano pa na, tinggewa na ang Simon Pedro. Tinaos ni Simon Pedro, kitang kayang ordinaryong obrang manasan. At sinabi na, mag-upisang ining ay magliligo asan, nune magliligo na naka-renta. Tama ka, tama po. Ginong Yesus, sibat king magliligo asan, gewaming magliligo karing tao, Rekera apostol, bang magdalang katimawan at kaligtasan para ka rin sa bilang tao at ngatang manalangin. Ginoo, gawan mo king magliligo ka rin tao. Itangan ko. Ginoo, gawan mo king magliligo ka rin tao. Para king Santa Iglesia, kalkulan no sa rin tunay ng ulaga, kay ang pangking bilang din kayang miyembro. Hingag pangking makataong batayan, nune agpangking misyon, at hinggap ng iba't king mipako, at mipaligayan na king Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin sa bilang miyembro, ring Catholic Organization, kapilan man sana, ela liligo, magdili-dili, nune parati at mitnong kamalayan, akaya bere yung Ginoo, pakat mo karing karelang lambat, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin sa blang talaturo, karing eskwela katolika, makasadyala sanang lawin ng magmangmang ninyato, bang karita maging matalino, arapaning Diyos. At pauli niti, maging tunay lang magliligo karing tao, para king kayarian ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, banong talasan na rin kami tuki-tukiring ulaga, banong insabla-sabla, at yung kaya katanggamat, itamong talasuyo, na katang Kristo, at talasuyo ng Diyos, malakit kang Kristo karing sabla, at timbalang metong karing parang tao, mipnung tula kaya sarang suywan ni Kristo karelangan ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo po ing sarili tamong kapagnasan. Aking balagwang kapaldanan ng Teresita Nogoy, Nelson David, kapasalamatan ng Mel Manalang,
at kapasalamatan ng Noemi Reyes, kabiling kayang pamilya, panalangin tala, tingin. Ginugawan mo kayong maliligo ka rin tao. Ikaw kami kiratang sariling kapag nasya. O pa, inawas mo, moreng kiranganak, pang lumakad king sala ng Kristo. Ikabos mo kay sana king karumduman at papanatilian mo kami, tingaslag ning kay kang patutuan, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lukluk tamo po. Hinggamat dararami ay nikeken sarili baboy hatar ngingemi pabanalan mo sa wali palang pangina panis na wami balang isipan at kaktan balang kaburian at kapalasan balang lugod at pakawan idam at hidaralami ay ininggegeng sarili baboning altar ninggemi babanalan mo sa wali. Ipuri Diyos kapilan mo. Ipuri Diyos kapilan mo. Kalakata. Manalangin kayo kapatid, ikakatamong daon matanggap ya, harapan ni Diyos, panglubos mayipaya. Tanggapan niya sana ng ginuitindang karagamat mo, king ikapuri at ikaligayan, kayang lagyo, king kinakatamong ikasaplala at yung mabilog na Santa Iglesia. Kaya paming miglalang, kaya pangbilake ka, rating sakripisyo, at kapamilatan na ng anak mo, ikasunduan na ikatawan. Ipagdala ng kesanang pamisan medong at kapayapan tingyato. Ikiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi at kayo. At kaya ka, ang tinuro. Itasula rin puso yu. Makatas na lang, hindi. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutang. Itin karapat dapat at matuloy. Tuloy may karapat-dapat at patuloy din pasalamatan na ang paratit numan karino ipa. Diyos sa lamang at lubos mayipaya. Lelangan may meto yato ake kang babayo at parangalan kapamilataning karuguran mong anak. Inya karampatan mo yung kuryanda ka at pasalamatan ting balayan at kayang tinuod at yung manala parating kayang kayantabi. Mulinita kamberi sa Blancoro ring Angeles karingking manwa. Alangkot ng at naming pupuri. Banal, banal, banalingin mo, Diyos sa mayupaya. Mitmoy banwa at iniyato kikiyakang ligaya. O sana kinakatas-katasan. Mapalad dyan darapang kinlagyunin dino. O sana kinakatas-katasan.
Tunay kaping banal o ipay kay palibataning sablang kabanalan. Nuligita pagparalang bumi, di papagpanalan mo na rin ngayon ng muling espiritu murang para kaya kami, malyari lang katawan at daya, king ginuming Yesu Kristo. Baya bidawon tusang loob, king pamaylas at kamatayan, king waning tinape, kay pasalamat siya keka. Irasune, biniyane ka rin kayang disipulo sa knana, kunanyiti, ikayungan, at kananye, iting ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apulan, tingwaning kalis at pasbayang kay pasalamat keka, binining kalis ka rin kayang disipulo sa knana, para niti kayong anak minumpo kaniti, tingkalis ng kanakong daya, tindaya ning bahay kalamagam tipan, abi buko para kaya kayo at para ka rin sablang tao, bangketa may patawaran na rin kasalanan, tapos niti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ng kasalpantayanan. Ngayon kakanamiya iting tinape at miminog kaniting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kamiyang papasya, hanggang naging datang ka, kaya kang ligay. Yang ini kanakan miyo ipay kamatayan at pamanyugdi ng mebe ng anak mo, daraw niya keka, iting tinape ng diyang po kalis ng kaligtasan, laibing pasalamatan keka, ipapalirian mo kaming natampang talakadarapan mugang sumuyo keka. Kapag kumbabaming pagamuamo ni kami ang sanang misulo-sulo kigataon at dayang Kristo, ipuna na kami anting metong ning banalay Espiritu. Yanakan meoy pa, sa Iglesia makalagaan at king meto yato pambigan at iting tutul. Pambenang Leo na kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo de Sablang Pari ang pong diakono. Kanakan mula naman ni kapatid din pepainaw at paninay subling niya ang pore sa blang niya ako nabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluan mo kabingan, gawin mo kabingan karapat dapat magkamit king bilang ang gabang kayabe ng Maria yung Berhening do ni Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kambe rin sa blang apostol ang pore sa blang banal. At inupating man mong kapurian, kikihaba ng panahon, purian lakad paligayan. Kapamilataan ng Kristo, kaya kang anak, king kapamilataan ng Kristo, kambenat kaya, pangmayipayang tuto, kagumning banalay Espiritu, pupuryan nakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, Amen, Amen. Kini po madalangin tambit mong kapanalingan at lugod tingik pa. Aray nga manong tiro na kaya katabo ng Diyos. Pangin at syuban mo, isambang niya ilagyo mo. Datangin kayarian mo, di pamituan ilog mo, ke isuli kwantiban mo, di pamituan ilog mo, ikakanan mi, tingadoan mo, bibye mo ke kami tingalogeni, ampon ipatawan mo ke kami, pinsalami ke ka, at iing pamamatawad ni, karing mikasala ke kami, malae mo ke paisa ulking tukso, lurei hamusking maro. Gabos mo kami o sa blang marong, palagot ng
pagkalubing kapayapan ting panumi, bating kasawapanin, kaya kang pakalulo parati kayong likapos ng kasalanan, at miligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambiling maligayang kapanaligan, ipanyataw ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Ulit kaya kayo kayarian at kayupayan at iligaya hanggang magkin Ito alanan. ng Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, kapayapan lalambot ko kaya kayo, kapayapan ko babiat kaya kayo, mo sa baligdan, di kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalbantayanan ng kaya mga Santa Iglesia, pamayapan mo yung panggilugan, nagpangking kaburian mo, ikapabibit magari, hanggang magtingalang hangga. Amen. Kaya paning gito, parati sanang manatili kaya kayungan, At kaya ka, Ate Mure. na pugiling mikakami itong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kordero ni Diyos, sa milalakoking kasalanan ni Yato, pakaluluwad mo kami. Kordero ni Diyos, sa milalakoking kasalanan ni Yato, pakaluluwad mo kami. Kordero ni Diyos, sa milalakoking kasalanan ni Yato, ibigay kami kapayapan. Yung kinutang Yesu Kristo, yung Kordero ni Diyos, yung milalakoking kasalanan ni Yato, mapalad ang bayaw sinakuna ng Kordero. Ginoo, ako matapagtanggap ko, dapat yaksas niya kamano mo, kumayat na. Nagdaya ng Kristo, dala nakatangan sana, hindi alam hangga. Amen. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinugod mo at lingap. Salamat, kinpakamat mo't pamahinap. Salamat po, salamat po. Para kinepikpikalupok ya kami. Pamangani aldo bagyamungan. Tuknangani malani nanumani kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinugod mo ang ginap. Salamat, kinpakamal mo't pamahinap. Salamat po, salamat po. Para ka rin narinig at kapatid, kamayanan at kasiping balik. Luman ka bayabing bubot, maging mayaman ting pagpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinugod mo at lingap. Salamat, kinpakamal mo't pamahinap. Salamat po, salamat po. Malakad kayo po. Panalangin tamo
Paming malugot, mabiyeme kaya kami, i Kristo. Ing sablang lelangan, anting pamangan para kingbe alanganga. So pal mo kaya sanang mibibye, agpang kingkayang ebanghelyo, at idala mo kaya sana king tula ng kayang kayarian. Itiyaduan mi kapamilata ng Kristo Ginumi. Amen. Amen. Yung ginuma natili kaya kayo, At kaya ka ang Sala Pinoy. kayo ni Diyos sa may kain tutuloy ni Pang. Kaya nga na, kang kayo banal na Espiritu. Amen. Sa bidawan niya, may tanong ikapayapan at lutod kang Kristo. Salamat King Diyos. Diyos. Dahil salamat po, karami po, tinagon para kay katamong DEC, Sitio, Mas, kaya po, Little Baguio. Little Baguio A. Purok po, ipang purok. Ala nang kaya yatin na nini. O sige, luklok na pa.